Paste. Hey guys, long time no see and welcome to the vlog. Today we're gonna do a grocery haul with Baby River and Dada. Okay. Yun. So, we're supposed to go to church today kaso lang hindi nag-start yung car kaninang umaga. And yun, pinaayos na lang and nag-online na lang kami, online fees. And pagkatapos nun, nag-ano kami? Naglakad-lakad kami dito sa Cash and Carry. Ang dami kong napamili. Ayun, nandun sa baba. Mga imported goods sa Cash and Carry. For me, kasi nag-sale sila kanina. Papakita ko na lang later. And today, we're gonna do our groceries. Nandito na kami. Yan na yun yung bata sa likod. Ang kulit. So far, ito yung nabili namin. Banana, egg, and kamatis. Ayan. So yun, samahan nyo kami guys. Mag-grocery tayo. May broccoli sila oh. 100 plus yung isang piraso. 100 na. Mahal. Ano yun? Mickey noodles. Ayun. Tapos ito, broccoli. Mahal. Sinong tinuturo? Yan, sinong tinuturo? Si Mama? Turo din. Turo din na kay Mama. Ay, galit. Hashtag Mom Life Reality. Pag nag-grocery ka at yung baby mo gusto magbili, you gotta do what you gotta do. Ayun ang baby. Gusto mag-mimi. Mimi cow? Paste. Smart ulit. Dust. Giniling? Meron ako doon. Meron ka pa doon? Pwede sa pasta? Kailangan ko to kasi laging nagtatapon ng food si River. Galing sa kanyang high chair. Try natin tong squeeze ginger juice concentrate. And ito Del Monte pineapple juice. Oh, sige na. Makan mo na yan. Dito tayo sa Pampers. Yung gamit ni River na diaper. Saan ka pupunta? Dito ka lang kay Mama. Dito ka lang kay Mama. Ano? Oh, masagasaan ka ng cart. Be careful. No. What do you have there? Patingin? What's that? May book ikaw. Ay, kaninang book yan? Sa'yo ba yan? Naman sa'yo yan eh. Update! Nakauwi na kami guys. And ito, papakita ko sa inyo yung mga nabili namin sa sa Cash and Carry grocery and Cash and Carry ano bang tawag dun dad? Yung mga maraming imported. Cash and Carry imported. So, mag-haul lang ako saglit bago namin iligpit. So, first, nakabili ako sa For Me ng blouse. Naka-sale siya. Nakita nyo, papakita ko dito sa clip. Nagsukat ako na ng isang blouse. Ang cute, diba? Hindi halata yung siya. Yung pinaka-important. So, yeah, I'm gonna get this one. Bagay siya sa outfit ko dito. Lakas makamili. So, yeah, I'm gonna get this blouse. Kanina. So, hindi pala ito 900. Instead of
700, 150 na lang siya. Diba? Awesome. May susuot na ako sa party. Sa Sunday. Yun. And, dun sa mga imported section ng cash and carry, sikat sila. Marami silang mga perfumes doon. And pabango, lotion. Ang nabili ko naman is, marami pa kasi akong perfume. Ang nabili ko ito. Aztec Healing Mask. Masyadong trending to these days. This is 500 pesos. Hindi na sila nagtawad. Yun na daw talaga yung ano niya. Which is the same price ng Watsons. So, itatry ko itong mga mamshies. And bumili din ako ng chocolate pieces for me. And itong room spray from Bath and Body Works. It's 300 pesos. And bumili ako nung Bath and Body Works na ang tawag dun, hand sanitizer. Gusto ko to. I used to love this Bath and Body Works. This is only 95 pesos. Hand sanitizer siya na sobrang bango. Ito yung napili ko. Japanese Cherry Blossom. Antibacterial hand gel. So, yeah. This is amazing. Pinang-gift ko to last time sa mga friends ko. Sobrang bango talaga. So, yun yung nabili namin sa cash and carry. Tapos, I'm gonna show you naman guys, nabili namin sa grocery. Si Dada yung nag-grocery actually kasi hawak ko si River. Bumili ako nito kasi after kumain si River, ang dungis-dungis ng floor niya sa high chair. Eggs. This is 73.50. Isang dosena ng itlog. Saging. 91 pesos. Akala ko. So, 91 pesos pa rin talaga tong saging. Akala ko mas mura siya. So, it's just a little bit kasi mabilis masira. So, 7 pieces lang siya. It's for my snacks and snacks din ni River. Saging. Chips, fish crackers. And ito. Stick wafer chocolate. Tatry ko lang tong ipas na kay River. Actually, very basic lang. Meron kaming ano to, Decent Farms. May ilaw pala dito. Na, tutuhan-tuwa sa ilaw. Ay, nako. Tuhan-tuwa ikaw. Ito. Asin. Wala na kasi kami asin. And asukal. Ayan. Asin at asukal. Alright, baby boy. And ito. Bumili ako ng juice for me. This is 100% pineapple juice. Gusto ko siya kasi siya yung pinakamura doon. Tapos, made from the Philippines. And alam mo, masarap. Ayan. Calamansi, 39. Ito. Ginger concentrate. Pang drinks ko din. Pwede itong hot or cold. Yan. And kasi, as breastfeeding breastfeeding man, kailangan lagi kang maraming juice. Ito, split munggo. 66 pesos lang siya. Maganda yung naka-split na hack to. Natutunan ko lang dito kay John. Mas mabilis yung munggo maluto pag naka-split na. And, sa mga pagkain ni River, squash, 29.65. Basic na yung pagkain ni River. And, sayote. Squash and sayote. Ito. 33 pesos. Yan. Decent Farms din siya. 2 pirasong sayote. Uy! Bumili ka ulit pala ng olives. Kasi ubos na. Sliced black olives. Ginagamit namin ko sa salad tsaka sa spaghetti. Favorite ko siya sa spaghetti. Crushed tomatoes. Ginagamit namin sa spaghetti. At saka sa butter chicken, no? Nilagyan mo na yun ng... Nag-butter chicken si Dada ng isang araw. Ang sarap sa yun. Tapos, eto, mga mga frozen stuff. Like this one, bacon. Magagamit to sa pang-breakfast. Tuwan-tuwa. Pang-breakfast or pang-carbonara. Tuwan-tuwa! Ang dami. Eto, cash and carry, 98 pesos kung 3 piraso. 3 pirasong chicken. And, maingay na sa bahay kasi may bata na. Ito rin, 108 pesos. I think this is Thai. Thai ba to? Chicken leg quarter. Pahiram ako neighbor. Pahiram si mama muna. Pahiram. Ako na sa video. Pahiram.
Umiyak yung bata. Guys, bumili rin si Dad nitong milk thistle or silimarine. This is 175 mg, 100 capsules for $4.95. And ito, lycopene. Binili ni Dada. Lycopene is good for the heart. $4.95 din. And 60 soft, rapid release soft gel. So, yun din yung pinunta namin sa Cash and Carry. Oh, thank you! Salamat po! Ayun. So, that's it, guys. That's our grocery and haul vlog for today. I hope na you enjoyed it. Give it a thumbs up if you did. And subscribe to this channel if you're new. Now, we'll see you guys on the next video. Bye! Mwah!